Alright guys, welcome to my channel again. Samahan niyo ako guys ngayong araw na to. Magre-repair na lang po tayo ng sirang internet. Alright guys, ngayon magpapalit tayo ng hard drive na naman. Actually wala pa pong 1 year tong hard drive na to. Ayan, nakita nyo po medyo tumutunog na. Kasi normal po yan sa mga traditional hard drive. Pagkatapos po kasi gumamit ng mga bata, ginagawa nila, pinapatay na lang direct dito sa AVR. So hindi na pa proper shutdown. Ayan. Common yan nangyayari sa mga PisoNet talaga. So ngayon guys, magta-test tayo. Sabi nila, mas madali daw masira yung SSD. So try natin magpalit ngayon guys ng SSD instead na HDD. So gagawin natin guys, hindi na tayo magpo-format, i-upload lang natin dito sa gumaganang computer na to. Okay. So ayan guys, nilagay na natin yung SSD natin. Ito yung pinaka-source natin and yung SSD yung pinaka-destination natin. And lagay natin yung pang-clone natin, yung Surgy USB Strelic. Parang Hiren's boot CD lang din siya, pero mas okay to, mas advanced yung features na itong Surgy Strelic na to. Ayan. So, on lang natin. Yan. Boot lang natin sa USB. Okay. Oh. Okay, na-open na yung program natin. Ayan, buksan natin yung my computer. Ayan, ito yung USB natin guys. Ayan. Okay, check natin yung SSD natin sa disk management. Okay, so dahil sa bago siya guys, wala pang program. Ayan, unallocated pa siya. So close lang natin. Okay, punta na tayo dun sa pang-clone natin na program, which is yung AMI Backupper. Ano ba kayo doon? Ano ba yung wala akong dyan. Okay, ang gawin lang natin guys, punta lang tayo sa clone. System clone. Ayan. So dito guys, ingat kayo guys, dapat yung source and destination nyo hindi magkapalit. Baka ma-override kasi. So ang destination natin is yung SSD. Ayan. So mapapansin nyo mas malaki yung hard drive. So ang importante kasi ang kukunin ko lang is yung system. And later on magpa-partition ako, ilalagay ko yung laman nitong drive D doon sa source. Okay? So next na po tayo. Okay. Dahil sa SSD, kailangan natin i-check yung SSD alignment. Okay, para saan ito? Send mo, di nakikita pito. Ayan po yung ibig niya sabihin. Ayan. Para mas solid yung pag-copy ng files. Okay, now let's click the start. Saan tayo? Dito break. Just magkita ka na. Low. And so nakita nyo po, napakabilis lamang ng cloning natin. Finish. So napakaganda gamitin itong program na to, yung AMI Backupper.
Kakausapin mo. So ito guys, hot swappable to. Pwede nating tanggalin na diretso. Okay. Then isasalang ko yung isang hard disk dun sa kabila na sira. Yan. So kailangan pag ginugot yung hard disk, diretso lang. Huwag yung parang uugain nyo. Yan, para iwas sa short. Okay. Buksan natin itong kabila. So, ayan guys. Subukan natin ngayon. Power on. Ayan. Wala kaming barya. Okay. So ayan guys, successful yung cloning natin. Guys, tingnan nyo yung difference nila ng naka SSD at ng naka HDD. Yan. So start mo. Start mo na siya. Start mo na yan siya. Start mo na. Lugan mo na. Lagay mo lang kasi. Ayan, kung napansin nyo, nauna pang nagbukas yung HDD kaysa dito. Ayan. So, pagdating sa performance, apektado yung bilis ng boot up kasi meron na siyang deep freeze na tinatawag. Ayan. Nagkukos yan ng pagbagal ng boot up din, yung deep freeze. So, makikita nyo, yung isa, booting up pa rin. Ayan. Ayan. Natin siyang i-shutdown. Sige, shutdown mo na yan. Ayan, nakita nyo, nauna nag-shutdown to. So, ayun guys, masasuggest ko sa inyo, magpalit na kayo ng SSD. Medyo mahal nga lang, pero mas maganda yung performance niya kaysa HDD. Ayan, mas less po yung lag. And mabilis yung boot up. So, hindi nasasayang yung pera nila sa kakantay.